Guys, alam nyo bang may Yamaha shop dito sa Uptown BGC? And ang mamahal ng mga saxophone niya, malapit lang kasi dito yung gig ko last Tuesday. So, chinek ko yung mga price ng mga saxophone. So, tingnan nyo yung mga prices. So, meron din silang piano, keyboard, gitara, drums. O, yan. So, lahat dito ay Yamaha. So, Yas 62, 220 plus. Yas 26, nasa 98,000. And Yas 280, nasa 105,000. So, yun yung mga brand new prices niya. Pero alam nyo ba sa Saxophone Shop Manila, yung shop ko, more than kalahati lang yung price niya. Maganda pa, almost brand new pa. So, ayun lang, share ko lang sa inyo. So, back to gig na ako.